Ready? Eto na tayo! Eto na tayo! One, two, three, go! Guys, meron akong question. Kasi kanina, dumating kami dito, yung mga nandito sa harap. Sino sa inyo nandito kaninang hapon pa? Okay. Meron akong request kasi okay lang ba yung mga nasa harap, yung mga nandito sa right and left, okay lang ba sa inyo kung medyo iusog ko yung stage? Lalapit ako dun sa mga nasa likod kasi sila yung mga mas malayo eh. Okay lang ba sa inyo? Okay lang, okay lang. So, tatry ko lang na tumawid dun banda dito sa area na to para makalapit sa mga nandun sa likod kasi baka yung view nila ay kakaiba. Dadaan lang ako sa gitna. Ayos lang, ha? Whoa! Whoa! Hi, guys! Whoa! This music is for everyone here. Yung mga nasa harap, yung mga nasa likod, hello sa inyong lahat. Teka lang, try ko lang makalapit doon. Hello! Hello sa inyo, kamusta? Yung mga nandito, hello sa lahat! Ang dami-daming tao na nandito. Grabe ang saya. I just wanna say hello sa lahat. Okay, sige, game. Ready ba tayong magkantahan? Kung alam nyo yung lyrics, pwede kayong sumabay. Kung hindi, invent na lang on the fly. Sige, game. 1, 2, 3, and labis. Ako'y nahuhumaling. Wow. Sabik sa bawat sandaling. Ika'y makapiling. Giliw. Hayaang lumapit. Huwag mo sanang ipagkait. Mamanas ang langit. Siya, anong darama tuwing makikita kang dumarating. Everyone! Di malaman ang gagawin at walang sino mang makapipigil sa akin at wala nang ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Yung mga nandun sa may bandang dulo, yung mga may ilaw na nakataas. Hi sa inyo! Woo! Ang layo na nila. Sige, gawa ko na paraan mamaya. 1, 3, and wahari. Di ko naman limot mga galaw at kilos ko.